Presyo ng delata at iba pang pangunahing bilihin tumaas. Presyo ng alak tumaas din. Mga buwangis dyan. Alamin sa report. Tumaas ang presyo ng mga pangunahing bilihin sa merkado. Nasa 6 hanggang 10% ang taas presyo sa ilang brandang dilata, noodles, gatas, bottled water at detergent soap. Ang 1,000 pesos na budget ni Mang Louie, kakaunti nang nabili dahil sa pagtaas ng presyo. Pinagkakasya na lang daw niya ang kita niya sa pamamasada ng tricycle. Super kulang. Magkano yung bigas na lang namin? Magkano yung dilata o so, kulang po. Ayon sa DTI, apektado ng patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo ang mga food manufacturer. Mataas din daw ang raw material. Usually, ang talagang pinaka-reason na ibibigay sa monitoring namin, mataas din ang kuha nila. So, pag inano natin yung kuha nila, pag nagtanong tayo sa Manila, kasi tumaas na yung presyo ng raw materials na mostly nagagaling naman sa abroad. Samantala, tumaas din ang presyo ng ilang brandang alak. Nasusunod naman daw ang SRP sa basic commodities. Yung supply natin ng mga essential needs, wala naman pong problema. Kumpleto naman po lahat. At mapro-provide naman namin to sa mga customers namin. Kasi po yung mga luma, old stocks pa po naman namin yun, old price pa rin naman. So pag dumating na po yung mga bagong deliveries namin, doon na po mag-umpisang magtaas. Kasama si Henry Duminsid, Russell Simorio. Balitang Amyanan.